malaki. Siya yung pinakamahirap linisan at patuyuhin. Next na lang si Xrm. Sige guys, prepare ko lang yung maggamit at kakarwash na tayo. Shall we begin? Let's begin now. Let's begin now. What? This is not a drill. Repeat, this is not a drill. Next na si Samantha. Xrm110cc 2006 model. Ito yung first na pundor kong motor nung high school pa ako, tapos nung college na ako. Ito na yung service ko na papuntang school. Ganito na siya nung since na-stuck siya ng 3 years. So ano, linisan na natin siya. Ito yung first na pundar ko. Kaya mga usok pa nun eh. Wala pa mga tahi-tahi.